How to ace your demo lesson. Hi everyone! I'm John, and thank you nga pala dun sa mga nanood ng first video ko about how to be an online or home-based online English teacher. So ngayon naman, bibigyan ko kayo ng mga tips on how to pass your demo lesson. Demo lesson, yun yung most crucial part ng application. Kasi dun makikita kung paano ka mag-deliver ng lesson, kung paano matututo sa'yo ang estudyante. So pag demo lesson na, kinakabahan na yung mga applicant kasi dito makikita kung paano ka mag-deliver ng lesson. So sa NativeCamp, during the demo lesson or before the demo lesson, may papanoorin ka na sample videos. So and then during the demo lesson, meron din sa'yo ipoprovide na lesson materials. So madali lang siya. Well, ako noon kinabahan din ako kasi though, meron naman akong experience sa other company, pero medyo may pagkakaiba kasi yung lesson flow. By the way, ang magkakandak ng demo lesson is dun lang naman din sa office or yung admin namin na nagpapanggap na estudyante. So kahit na alam natin na nagpapanggap sila, imagine natin na estudyante na sila. So ang ginawa ko, nagsulat ako sa papel, sinulat ko kung paano yung lesson flow niya, then ayun, nilagay ko ini-stick ko siya sa laptop ko. Kaya during the lesson, may copy ako. Kumbaga may kodi-kod, di ba? So yun, effective naman siya. And then what else? Ayun, sa demo lesson, kailangan jolly ka. Kailangan nakasmile ka. Parang kailangan friendly ka sa estudyante. So ayun, nakasmile ka. Kahit nangangawit na yung panga mo sa pag-smile, sige, smile lang. Gagamit tayo ng power words like, wow! Good job! Or perfect! Excellent! Ganon. And then, ano pa ba? Ayun, hand gestures! Like ginagawa ko ngayon, mahilig ako mag-hand gestures. Nasanay na din kasi ko. So, ayun, hand gestures para makita na may movement. Kasi kung nakaganyan ka lang, then nagsasalita ka para kang robot eh, di ba? Parang hindi tao yung kausap mo. So, make sure to make some movements, use some hand gestures, and yung facial expression mo. Ipakita mo, hindi yung parang robot ka lang dyan na nakatingin at nagsasalita sa estudyante. Ang pangit, di ba? And then, next step, ano pa ba? Be confident. I know nakakakaba yung demo lesson, pero try natin tanggalin lahat ng kaba sa katawan natin para mas ma-deliver natin yung lesson ng maayos. Box. So, ito yung madalas nakakalimutan natin eh, yung paggamit ng chat box. So, chat box kasi, parang ito na yung pinaka-blackboard natin. So, kung nagkamali si estudyante sa grammar, itype natin. Or kung may sinabi tayo kay student na sentence, itype din natin. Or yung spelling, pronunciation, doon lahat ilagay natin sa chat box. And kung for example, walang mali si student, ilagay na lang natin sa chat box yung mga answers dun sa exercise questions. Kailangan, marunong din tayo mag-multitask. So, nagsasalita kay estudyante, nagtatype sa chat box. Konting multitasking lang naman eh. Kaya-kaya natin yun, di ba? Dagdag ko na rin, syempre, yung damit mo kailangan presentable. Mag-a-apply ka sa trabaho eh. Hindi porket online, English job siya, nakapambahay ka na lang. So, kailangan maayos pa rin yung damit natin. Kasi teacher tayo, di ba? Harap tayo kay student na teacher. So, kailangan maayos ang damit natin. So, ayun, isummarize natin. So, una, smile or be confident. Alisin natin lahat ng kaba. Then, use hand gestures like this. Then, use power words. Good job! And then, ano pa nga ba? Yun, yung damit natin, kailangan presentable. At panglima, chat box. Gamitin natin yung chat box or our blackboard. Madali lang, di ba? So kapag ginawa nyo lahat yon, I'm sure makakapasa na kayo. Sana po malaki ang maitulong ng tips na to para makapasa kayo sa demo lesson at magkaroon ng online English teaching job. If you have any comments, suggestions, and questions, just leave them below. And please don't forget to subscribe. Again, my name is Jeanne. Thank you for watching. Bye!